And then, ayan mga best friend. So, meron akong ano dito, 2019 nCoV antigen test. So, magti-test tayo ng ating, mag-swab test tayo. Do it yourself. So, let's see. And then, ang laman nito is cell pouch, destruction buffer, disposable sterile swab, instruction for use. So, let's begin. Ang laman yan mga best friend, meron siyang instruction, ay quick guide, tapos ito yung parang extraction buffer, and then ito yung ano, hindi ko alam saan siyan. So, ito yung parang ano niya, litmus test to, i-open natin to. So, ayan, ito yung ano sa ilong, ito yung iano, so mag-check tayo, and instruction. So, kayo na magbasa, i-post nyo na lang, babasahin ko muna bago ako mag-ano, sige, see you later. And yung instruction mga best friend, ito, tapos ito, cotton, tapos i-open siya, ayan, i-open to, tapos open this one. So, yan yung mga instruction niya. And then, ilagay pala to. No, tapos after lay. Ito pala ang ano, ito. So, okay, let's check. So, let's check. Yan o. Tapos, ayan. Let's check na kung ano yung result. So, kung ano, yung result is, kung positive, C at saka T. Kung negative, only C. Pag only T is valid. So, let's have only C. Only C, which is negative. Ayan, negative tayo. Ayan, negative. So, yan. Thank you for watching mga best friends. So, bye-bye. Have negative tests.